Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng homemade ice scramble. Pero bago yan, please subscribe and click the notification bell para ma-notified kayo sa bagong uploads. Ito ang ating mga sangkap. Crushed ice. For the toppings, pwede kayo gumamit ng kahit na ano. Marshmallow. Sprinkles. Nips mini. Sugar, condensed milk. At sa ating flavoring, gagamit ako ng strawberry flavor. Meron din akong buko pandan. Kung wala kayong ganitong flavoring, meron tayong mas mura. Orange at grapes. Mas mura to compared dun sa unang flavoring na pinakita ko. Chocolate syrup. 10 ounce na cup. Straw. Maglalagay ako ng 2 cups na crushed ice sa bowl. Papakita ko lang po kung paano gumawa ng homemade ice scramble. Para may idea kayo na pang dagdag business. Gagamit ako ng 1/4 teaspoon para sa strawberry flavor. Haluin mabuti. Since pale yung color, magdagdag ako ng food color na strawberry red. Ibubuhos ko lang lahat kasi tagpipiso lang naman siya sa tindahan at haluin mabuti. At this point, maglalagay tayo ng asukal. Haluin natin mabuti. Kung gusto nyo na mas foamy, pwede din kayo gumamit ng hand mixer. Magdagdag ako ng konting condensed milk at haluin mabuti. Para sa akin, okay lang tong ganito. Yan. At magde-design na tayo gamit ang chocolate syrup. Kahit nasa bahay kayo, pwede na kayong gumawa ng sarili nyong ice scramble. Ilalagay lang natin ating ginawang ice scramble sa baso. Ang ginawa ko lang ay good for 1 serving ng pang 10 ounce. Yan, tapos maglalagay ako ng toppings. Ang gamit ko ay yung mix na sprinkles. Yan. Again, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notified kayo sa bagong uploads. Bye! See you on my next videos.